Just like me, it's a good thing. Everyone, my name is Donna and welcome back to my channel. So for today's video guys, i-share ko lang sa inyo kung ano nga ba yung mga travel documents na kakailanganin nyo pag pumunta kayo ng Georgia. So since may mga nagtatanong kung ano ba yung vaccine ko, kung ano ba yung mga package na kinuha namin, and FYI guys, this is not a sponsored. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga documents na kakailanganin nyo. And before anything else guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe, and click the bell button para maging notified ka sa aking mga next upcoming video. Okay, so without further ado, let's get started. So first thing guys, na kakailanganin nyo pag pumunta kayo ng Georgia is syempre yung passport guys. Passport is most important. Kami ng package guys sa Holiday Factory for as low as 1,400 for 4 days. Kasama dun guys is travel insurance, hotel booking, and airfare. Next is magbibigay sila sa inyo ng travel documents like ticket. Yan na lang ipapakita nyo. Ipapakita ko guys, pero yung mga ibang personal details ko is tatakpan ko na lang. Ayan. And then travel insurance, i-print nyo din. Mag-print kayo ng travel insurance. Vaccine nyo guys, vaccine certificate, magpa-print din kayo kasi kakailanganin yun sa airport. So, sa Georgia. So, yan siya. I-print nyo din. And then certificate of insurance. Lahat naman guys, ipoprovide ng travel agency kung kasama yun sa package na kinuha nyo. Yung vaccine namin guys is Sinopharm. So lahat kami Sinopharm, and I think lahat naman ng vaccine is tinatanggap nila sa Georgia or sa airport. Basta ang importante guys, meron kayong vaccine certificate. So, yun lang naman yung hinihingi nila. And, makukuha nyo yun guys sa inyong Alucin app. Download kayo ng Alucin app guys. So, dun nyo makikita or dun nyo makukuha yung vaccine certificate nyo. Okay? By the way guys, just prepare your 100 gel or $32 para sa PCR test doon sa Georgia. Kasi doon sila maniningil sa inyo or doon kayo magbabayad ng $32 or 100 gel. So, ang ginawa namin guys, dito pa lang is nagpapalit na kami ng lari or yung gel. Kasi medyo yung ibang kasama namin nahihirapan magpapalit doon kasi sobrang baba. Suggest guys na magpapalit na lang dito sa Al-Ansari, sa mga exchange dito. 2 days, parang 2 days before your flight or depende sa inyo kung kailan kayo magpapalit. Basta bago kayo mag-flight, magpapalit na kayo para hindi kayo mahirapan. Okay? So, sa mga gustong pumunta dun guys, message nyo lang ako and then pwede ko kayong ma-refer dun sa kinuha naming private car or dun sa driver. And then, nakamura din kami dun guys. So, ayun. Sa PCR test, guys, depende kung ilang days kayo. 2 days prior to departure. So, dun sa hotel nyo, may mga pupunta na mag-PCR test. So, dun na mismo kayo mag-PCR test dun sa reception area. And then, after nun, mag-i-email lang sila sa inyo and then mag-wait lang kayo. Kinabukasan, dadating na din yung results nyo. So, ang nangyari guys is, kaya kami naging 5 days sa Georgia kasi ang kinuha naming package is 4 days but naging 5 days siya kasi yung Air Arabia is kinonfirm na walang available flight going back here in Sharjah sa date na pabalik na kami. So, na-extend kami ng 1 day and free na lahat. So, okay na. Wala na kaming ginastos dun guys. Kaya naging 5 days kami.
And syempre, thank you for 1 day free sa Air Arabia. Kasi na-libre pa kami ng 1 day doon, guys. Ang result sa swab test, guys, is i-email nila yun sa inyo. And then, ipaprint nyo na lang sa reception para at least pag pabalik na kayo, ipapakita nyo doon yun sa airport din. Not more. Bago naman kayo guys bumalik or bago naman kayo guys pumasok mismo sa airport natin is meron namang swab test. Mag-aantay lang kayo ng 24 hours or kinabukasan lalabas na yung results nun. Okay, so ayun guys, sana nakatulong yung video na to. Pag meron pa kayong mga katanungan, just comment down below and then I will try to answer all your questions guys regarding sa documents going to Georgia. So sana mag-enjoy kayo, and sa mga pupunta mag-enjoy kayo, and thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!